morning guys, biyaheng norte naman tayo. Kasama natin si UBR, maaga tayong umalis kasi umulan man po dito sa Cebu City. So nag-shortcut po tayo, dito tayo dumaan sa may Tayud Consolacion papuntang Liloan. Ang ulan kanina parang sa Cebu City lang po kasi dito sa may Compostela wala naman pong ulan. Nung malapit na kami sa Municipality of Carmen, so I noticed na medyo kulang sa hangin ang gulong ko sa likuran. And I decided to stop and to check. At tinagdagan ko ng hangin gamit ang portable hand pump. A few minutes later. Boss, pwede ba? Asa na vulcanizing diri, boss? Layo sirado. Ano tayo layo? Hindi mo talisa ini na i-rise ng nahara. Hindi dapat hindi pa kapag pispan. Ah, si Adoron. Grado, bro. Layo po to simbahan. Sa Carmen? Oh, opo sa na simbahan ba? May lukso. Oh. Sulay dito. Mas kurang wabre dito kaya. Mau ba? Sige, sige. Selamat, ah. After few minutes, tumuloy na kami ni UBR at naghanap kami ng vulcanizing shop. At sabi ni Kuya na tricycle driver, malayo pa daw. Sa wakas, nakakita din kami ng vulcanizing shop malapit sa may simbahan ng Carmen. A few moments later. A few minutes later. Hangat kayo sa kurang level. Tapos ma-repair yung gulong ay tumuloy na kami. Dito sa may Katmon ay nabutan na po kami ng ulan at nagsuot kami ng raincoat para hindi tuluyang mabasa. Tumigil kami saglit sa may sugod para kumain at nagugutom na kami sa sobrang tagal namin paghihintay kung kailan mag-open yung vulcanizing shop. Sir! Nawe? Ha? Balhin sa tabi kaya kung ipatarong. 2 hours later. Ano to? Paunhon ta na sila. Kini mo, buwan lang ning kuha na. Kuya, kay mo dahili basta.
Nasasarapan tuloy ako sa biyahe nung makita ko ang mga nakasabay na nakascooter papuntang Taboylan. Napakaganda ang kalsada galing sa Lugo o Taboylan proper. Oh, Honda Beat, mga scooter bro. Yan sila. So, nasabay tayo. Meron palang Honda Wave. Wah, series na naman. A few moments later. Nung nandito na kami sa Taboylan proper ay tumuloy na kami ni Mrs. papuntang Marabilla. Yung mga nakascooter hindi ko lang kung saan sila pupunta. Kasi yung destination namin ay ang Marabilla, yung tinitirhan ng kaniyang kapatid. But there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. So ito yung kalsada na galing sa Taboylan proper, so papuntang Marabilla. Napakagandang kalsada naman po dito. Heroes tonight, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Ah, kusugan na. Ano panagan, oy? feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear and enjoy and defend. I've been flying from town.
Tumigil kami saglit ni Mrs. sa may gasoline station para magpagas para kinabukasan may gas na po yung motor ko kasi medyo maaga kaming bumiyahe pabalik ng Cebu City. Oh, full tank. A few minutes later. Sa wakas, nandito na po kami sa may Marabilia sa kapatid ng aking asawa. At maraming salamat sa panonood. Please like, comment, and subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po.